In the field RPI is where the detection system happens. The input, which is a video feed coming from the CCTV IP camera, would be loaded to a microcomputer with the use of Python. The video is read frame by frame and is then passed to preprocessing. Then detection will come into place. The method used for detection is the HOG plus SVM, or histogram of oriented gradients with support vector machine. HOG is a feature descriptor, while the SVM analyzes and classifies those features from HOG. We have chosen this method due to its great or good trade-off between speed and accuracy. This detection is applied to each received frames and outputs an array of line of interest or LOI in rectangular coordinates as seen in the figure to the right. After this stage, each content of the array containing the rectangular coordinates are iterated over and used to calculate the object's centroid and the bounding box, or the start and end. After that, tracking happens next. But prior to tracking, profiling every unique object is required to avoid confusion and tracking error, meaning treating different objects all the same. After profile checking, it then passes the iterating objects to user-defined boundaries or line that determines or tracks the state of the currently detected human presence. Output will depend on the number of human presence tracked. As we can see on the figure on the left, let us assume the green line the current state or entry, while the red line the new state or exit. When the detected object was initially detected from the green line and crosses the red line, it increments the count of entry and the capacity. After that, the data will be displayed on the RPI server continuously, which can be accessed by the authorized person. When the detected object was initially detected from the green line and The crosses the system was red line, originally it planned to be tested increments on the the corridors count. of the Einstein Building of Malayan Colleges, Laguna, which is good for one academic term. This also allows easier access for researchers to conduct their study. But due to the pandemic transpired, the researchers decided to proceed with the results and discussion using experimental setups. Since mass gathering is not allowed as of date, and crowd monitoring requires a number of crowds to be used as subjects, the researchers decided that it would be safer and convenient to proceed with the data gathering with the old videos they pre-recorded and videos that were extracted from public places in the internet. The researchers have gathered data from three different perspectives. This is due to the fact that the algorithm completely differs when change of its perspective, because the algorithm is heavily reliant on the computations that the user will give to it. This is one of the videos that we pre-recorded last second term. And this is another one of the videos that we recorded again last term. So, as I have mentioned, that we gathered data from three different perspectives because again, the algorithm differs when change of its perspective. This is the case due to different areas, different views and regions of detections. The performance will vary due to the factors of lighting, maybe too bright or too dark, the reflection of shadows, or maybe the angle of or tilt of camera, the direction of where the camera is, sizes of people, and people with or without bags and accessories.
These are the factors that the detection can be compromised with. But these can be mitigated when the system is specifically trained for an area. So after data is gathered, this data, when a trigger or an alarm is pressed, will be recorded and will be sent to the server. This is the GUI of the server. This data, whenever alarm is pressed, is then sent to the server for data access, in which the server records and saves a copy of the data over time, which can be used by the user in the future whenever he wants to. This is the example of the trial testing that we have done with the videos that we recorded. We counted the actual number of people passing through the lines of interest algorithm and compared them to the actual numbers manually. As we can see, the system is highly accurate when it comes to counting people or objects. So with that, we can conclude the researchers, after gathering data with experimental setups, the researchers have concluded that the systems that the researchers developed provided a reliable and accurate estimation of the crowd density using image processing. This was made possible by using the OpenCV language image processing that lets the system count number of people passing through lines of interest, based on the trials done and compared with that the system are gathered. In summary, the researchers do not need a high-resolution camera but at least 240 pixels to ensure smoothness of the system. The frames per second required is between 15 to 30 frames per second. Any more frames per second is just going to be heavy for the RPi. The wired or wireless connection to the server can be both workable, but wireless just has the chance of being prone to random lags. The researchers can also conclude that the more data for a specific data, the better the outcome will be. With the help of this prototype, it would create convenience to the person in charge for the counting of people leaving the vicinity, whether it is emergency or not. Although the objectives have met, the system's performance and design can still be improved. And this we come to the recommendation. We recommend to use a camera with average video quality. This way, it would have less frames per second and smaller bit rates, which further lessens system lags and improves video speed, and upgrading the Raspberry Pi 3B to Raspberry 4B Plus with a higher RAM so that it won't heat up so easily. Also, training each RPi field detection system for a specific area will improve the speed and accuracy of the system. For future studies, we also recommend to tie the automatic triggering system to current alarm system feature so that when the real-time emergency evacuation occurs and the allowed person triggered the main alarm switch, then it would automatically start the timer for the system. That is all for our study, and we can conclude that that we have attained all the objectives that our team has been working with for 1 year. That is all. Hope you like this presentation, and thank you. Um, Thank you for the presentation.
For now, tinawag daw si as ma'am for meeting. I guess we'll start po kay Sir Ronel for the questions. Okay, wait lang ano. Iba kasi yung nabuksan ko. Audio test na. Okay, hello. Oh. Kaya itong ano. Balikan natin yung objective natin. Ano nga yung objective number 1 natin? Paki-flash po siguro. Dali. Ito po, Sir Vidal, to develop an automated head counting monitoring system with the use of image processing that can provide the accurate number of people that pass through lines of interest. Okay. Dali, nagloko yung aking laptop, ano? Report.
So based on your um, objective number 1, ano nga yun? Is the main that research aim to design a headcount monitoring system which will help the emergency team and also pick out a technology with lesser cost. So ano na kasi ito, hindi na siya naka-itemize ano. So for number 1, how did you achieve your objective number 1? Saan natin makikita yung justification that you do your objective number 1? Dito po sa sa sample video po na i-play ko po. Ayan. Kapag po nagpapas po siya dun sa from red to green, enter yung entrance, nag-enter yung tao. Is this video from a web or you From the personally taken this video? from the internet po ito, pero may videos din po kami na tinake po namin nung last term po. Oh, yun ang mas maganda makita para yung actual talaga. Sige po. So ito, Ganun. Kaya po, i-detect po nung system yung body ng isang tao, depende sa centroid niya po. Tapos, pag nag-pass po siya from green to red, magka-count po siya as exit. Tapos yung capacity nababawasan yung capacity kasi nga po ng exit. paano yung entrance? From red to green po yung entrance. Yung entrance po yung kanina. Pag dumaan po doon sa Yeah, but hindi kanina, iba yun eh. From foreign yun eh, school eh. Do you have also a similar na entrance naman yung pinapakita? Similar location wherein wait lang. this time the students are entering the vicinity.
ito na, parang ganito po yung pinaka-close. Ayun po, yung kinakount po yung sa yung pumapasok dun sa CR or yung lalabas po dun sa CR ng voice po. Pati po yung nanggagaling dun sa second floor na lalabas po nung red line. Okay, sorry Nakamute pala yung ko. Sorry. Hindi, sinasabi ko kanina. Bakit iba ang location ng yung kanina? I mean, your project is supposed to identify the number of people or the number of individuals within a certain area for you to identify kung in case of emergency, malalaman natin kung ilan yung nandoon Opo. sa loob ng isang area. Opo. Pero yung earlier you showed the camera installed doon sa may sa kabilang side. This time naman doon sa other side. Anong reason nito bakit iba yung installation natin? Gawa po sir, ito po yung video na ginamit namin pang validate lang po talaga ng algorithm. Pero kung sana pong natuloy yung ngayong term na makapag-deploy kami, parang mas maayos po namin yung setup. Kung saan po talaga yung entrance at saka saan po yung exit. Parang tinest lang po talaga namin kung gagana yung algorithm ng program namin. And then you gather data here. Opo. So based dun sa pag-test ninyo. Opo. Okay. So nagka-count siya? Opo. How can we see kung may counting siya? May GUI ba siya? Doon sa ninyo monitoring? Yung nasa top left po, yung parang nag-i-indicate na yan po yung nag-i-indicate kung yan po. Kaya po ito, dumaan po siya dun sa from May nalabas pong summon at entry. Alin dyan? Wait. Ito to? Kailangan po dumaan po siya dun sa lines po para po ma-count siya as
entry or exit. Saan ko makikita yon na nagkaroon na ng end, pumasok siya, lumabas? Ulitin ko po yung video. Medyo sa simula po kasi. Wait lang po. Makikita ba yung number? Opo. Ito pong nasa top left po na kulay green. Parang ito po yung ano. Ito po mismo yung counter. Yung yung counter. Ito po. 0, 0. Ito po. Ano yung 10? Parang preset na capacity po siya. Po, pumasok po yung tao dun sa CR. Parang nabilang po siya as 1. Kasi entrance po tong unang column na to. Tapos ito po, yung lumabas po na to. Galing po siya dun sa loob. Tapos lumabas siya dun sa red line. Yung capacity naging 10. Kanina po, 11 yun. Tapos po ako, ito po, from green line, lumabas po ako sa red line, nabawasan yung capacity, nadagdagan yung exit. Exit ito, yung green exit. Yung red po, from green to red, exit po. Pero kung red to green po. Saglit. Bakit, ano bang binibilang nyo dito? Yung nasa loob ng CR, tsaka yung galing sa labas? Yung dumadaan po dun sa lines po. Yeah, I mean, ito, ikaw. Opo. From red to green ka, anong kinakount mo dyan? Ano po, entrance po. Ay, ito po, from green to red po, lumabas po siya. Nabawasan yung capacity, tapos... So, kaya nga, I mean, yung 10 kanina is yung nasa loob ng CR? Hindi po, yung 10 po, parang preset lang po namin ang capacity. Kaya nga, I mean, capacity ng ano? Ito pong nasa CR. Tsaka, Nasa CR. Galing po dun sa isa pang green, itong dalawang green lines po yun. Yung galing po sa dalawang green lines. Sika dito, sa kabila. Opo. Nag-base 10 po kasi po hindi po namin alam yung totoo. Para po makita lang po kung yung nababawasan po at nadadagdagan po. Nag-preset po kami ng capacity ng tenga. Yeah, naiintindihan ko naman. Pero parang misleading kasi yung video kasi kung saan yung papasok, siya yung papalabas na count nyo. Parang ganun. I mean, kung you stick with this area na ito yung nasa loob and then you just count na lang yung palabas and papasok. Anyway, hindi naman ito makikita sa manuscript siguro na naglalakad yung mga tao. But basta yung magiging ano nito is from green to red is palabas, from red to green is papasok. Pasok po. So makikita yan dito kung ilan yung nag-ano. Okay, but unfortunately, hindi nyo siya talaga na-test yung implemented talaga yung system. Opo, dapat This po video, yung video na to, just to demo yung operation nung ginawa yung algorithm, yung sa camera. Opo. Ayan. Ano na nga po. Parang ganun. Opo. Yes po. O yun, may pumasok na may, baka manananggal yun. Merong walis. Hindi niya pa sinasakyan. Okay. Hindi qualified. Did you try to, let's say may dumaan na aso or pusa, for example? Hindi po namin na-try sa sa ibang objects po, pero parang nadedetect niya din po yung kahit yung sa objects po. Pero kailangan... Alam may push cart yung natin, madedetect niya yun. Opo, madedetect po. Nakadepende po kasi din yung system kung yung tao, kung dadaan na tao, kung may dala siyang gamit or wala siyang dalang gamit. Yeah, oo nga. Pero pag mayroong na hila-hila siyang parang pushcart, tulad nung maintenance natin, nadedetect yung yun.
object na yun. Eh, yung nakadepende po dun sa ano, ang nade-detect po talaga yung nakikita nyo pong boxes. Doon po nakadepende yung kung mabibilang niya po. Mm, Yung tao Parang- po. Sir Jonats, parang may similar nito dati. Ano? Yung, sa'yo din ba yun? Sa akin din yan, sir. Sino ba yun? Sila Yun naman nga sa baka- library. baka sila Delmo, sir. Oo, yung malaking mama. Ano? 'Di ba? Similar. Same din ba yung ginamit dito with that group? Almost the same po, sir. Pero iba po ng orientation. Pero iba po yung Orientation of what? yung perspective Kasi po yung yung perspective po ng pag ano po niya, yung paggamit po ng algorithm tsaka nung code po. So ilang camera ang ginamit niyo dito? Isa lang Isa po po. yung Isa nagamit lang. namin. Opo. Opo. Supposedly Pero po, in dapat po, actual, may dapat isang po camera. talaga. Opo. Tapos meron pa pong sasalo dun sa may red line. May camera pa po dapat dun. Parang connected po yun. Kung nag-exit po kasi siya dito sa may red lines, doon naman Oh. po siya papasok sa may kabilang camera. Yun nga eh. Bali, parehas lang din naman po sila ng algorithm. Ng Mhm. program. Interconnected naman po yun. Ines lang po sa Ang question ko lang siguro, si Sir Dugayto, naka-reflect kaya yun sa manuscript nyo? Sorry, hindi ko nabubuksan yung manuscript nyo kasi nagdulo ko yung laptop ko. Pero naka-reflect ba sa manuscript nyo yung actual na implementation nyo ngayon? Meaning, single camera lang siya. Yung testing Opo, sir. niya Opo. naka-reflect din na single Sa may- camera lang. Ganun ba yung nakalagay sa manuscript nyo? Opo, sir. Yung nakalagay din po sa manuscript namin, nakalagay din po doon yung paano po na-detect ng system yung isang tao kapag po yung detection process po. Okay. Ilang clips yung tinest nyo bukod dito sa MCL. Di ba sabi niyo meron pa kayo nakuha sa internet na mga clips Opo. na nagamit niyo din, tama ba? Opo, may isa po kami nakuha. May nakuha po kami sa internet pero yung pinaka accurate, yung pinaka maayos po, isa lang po yung pinaka maayos na nakuha namin. Yung kaninang pinlay ko po. Kasi, with this, given na ganito yung setup nyo, I think siguro maganda na mag-reflect sa manuscript na varying clips tapos gaano ka-effective kung gaano ka-accurate yung pag-count nyo ng tao. Nakadepende din po kasi sa setup ng camera. Yung isang factor din po na kailangan i-consider yung height ng camera. Nawala ata ako. Nawawala nga po. Okay. Sir Kebs, Gusto talaga ng setup. napuputol ka. Hello?
Yes, sir. Okay. Ano yun? Sabi nyo? Siguro i-chat ko na lang yung question ko. Sige, sir. Sige po, sir. Mukhang hindi reliable yung connection ko, sir. Sir Kebs? Sige, sir. Hindi na po muna ako magtatanong, sir. Mukhang hindi po reliable yung network ko, sir. Okay, Hindi okay. maintindihan. Pero, ano ba yung, ano mo kanina? Suggestion mo kanina? If possible. Gusto ko po musang malaman ilan yung tools na ginamit nila for their system na mas marami pa sanang mas malaki pa sana yung sample size. Samples. Yung clips na inaral niyo for this. So basically ang nandito sa mga tables, meron silang 6 trials, 7, the accuracy. Okay, so anyway, balik tayo dun sa objective number 3. May number 3 ba? Ano nga yung objective number 3 nyo? Yung isesend, may server po kami, tapos yung data po doon, parang, yung data po doon talaga, parang recorded, galing na data na kukuha ng system, sinesend po doon sa server. So, nagawa nyo ba yun? Opo. Saan yung ano? Mayroon ba kayong papakita man lang na proof na mayroong ano? Like for example, mas maganda sana kung may GUI. Opo, meron po. Ito po. Po yung GUI. Paano yun? I mean, kung ako user, hindi naman ako marunong sa itong, ano to, paano ko bubuksan yan? I-click lang po yung alarm on para po mag-trigger. So, I mean, itong mismong naka-pop up na window na yan. Paano? Kasi pumasok ka pa dun sa ano Python, wala ba kayong parang ginawang siguro Visual Basic or whatever man na user-friendly siya? Ay, wala po. Python po talaga yung ginamit namin kasi po para mas madali po siyang magamit kasi Python din po yung ginamit namin dun sa paggawa ng algorithm po. Pero wala bang icon, for example, sa pinaka-desktop ko? Hindi. I-click ko na lang yun, parang, ano ba, yung pinaka-screen ng monitor, mayroong icon doon na ito na i-click ko, tapos lalabas na itong naka-pop up na window na to. Wala bang ganun? Parang
Opo. Stand-alone app, sir, na para sa Parang ganun, oo. Kasi kung external. yung user, diba, secretary yung nag-monitor, eh, punta pa dito sa mga Python na yan, hindi niya, kung, di ba, hindi niya alam yan. I mean, pagiging user-friendly ng system, nandun. Pero kung ganito kasi, medyo, kung hindi naman technical yung gagamit yan, parang hirap. Opo. Hindi po namin naisip na ano. Alam ba, nakalagay lang dun sa secretary ng kung sa ano yun, sa first floor ang magiging pinaka-ano dyan, halimbawa yung secretary ng dean ng MITL, halimbawa siya yung magmo-monitor because siya yung naandun sa may entrance, so titingnan niya ngayon lagi, so i-click lang yun, double click niya yun, magpa-pop up na yung window. And then makikita niya kung ilan pumasok, ilan yung lumalabas. Opo. Hindi na Kasi kung siguro ito naman kung i-suggest natin na maggawa kayo yan, kakayanin ba? Wala siyang mga kailangan bilhin or wala naman kasi it's purely programming lang po yun, sir. Yes, programming lang yan. No. So kasi kung gagamitin niya ng ipapagamit mo sa mga ibang tao, hindi kayo ang gagamit, syempre. Paano ka user friendly yung system? Opo. Ganun. 'Di ba? Opo. So ayan, isa sa mga pwede nating i-recommend na dapat magkaroon ng and you have to include that in your presentation dito sa manuscript ninyo because dito nga sa manuscript walang nakalagay yung asan ba yung para makita natin yung objective number 3 na na-achieve nyo ngayon. Diba? Okay? Opo. So, and possible pa ba na magkaroon ng mga additional test gathering ng data? Palagay mo, Sir Kevin. Isip ko kasi, sir, initially, parang mag-gather lang sila ng mga clips from internet, parang security footage. Kaso, they said na may certain height requirement, for example, yung system nila, no? Yung mounting ng camera and angle, tama ba? Opo. May ganong requirement yung system yun na certain. Kasi, the way I see it, parang medyo kayo ba, hindi ba kayo nakukulangan dun sa number of tests para kung na effective yung system nyo? Kahit single camera system lang. Medyo nakukulangan. Hindi po. ba Kulang pa po talaga. nakukulangan? Kulang pa po talaga sa data. Bakit yun lang nakuha nyo? Kasi po, parang yun lang po yung pinaka maayos na angle, tsaka po yung parang similar sa isa't isa yung perspective niya po, tsaka yung nga po yung No, I mean yung number of videos po. kasi kung in-install mo diyan yun ng ilang araw yan, di ba dami kang I mean isang run lang ba yun? Opo, isang bagsakan lang po siya na Kasi po pag po nag-iiba po ng location, mag-iiba din po yung opo. Yeah, hindi naman natin kina-consider yung location. Let's say doon yung design sa location na yun. Okay, doon design. So, pwede siguro pa ulit-ulitin doon, di ba? Opo, pag Gano'n ba ba yung video na nakuha nyo dun sa area na? Let's say, dun sa, for example, dun sa MCL, gano'n ka ba yung video na nakuha nyo? Yung iba po 15 minutes. Tapos meron pong mga 10 minutes. Pero tinrim po kasi namin yung video kasi sobrang haba po. Parang naglalag na po yung system kalagitnaan. Pag naka 10 minutes. So,
Ang objective kasi natin dito, taasan yung number of trials, no, para mas maging reliable siya. Opo. Makes sense naman, no? So, given that you have, let's say, 10-minute clips, 15 minutes, gaano ba kahaba nyo dinedefine yung isang run ng isang trial? Ang isang run ba ng trial ay 2-minute clip? Paano ba? Paano nyo dinedefine yung isang trial nyo? Marami kasi doon. Lagyan mo na nga. Kasi personally, ewan ko kung mag-a-apply ito, no? Kasi meron kayong in total 15-minute clip, meron kayong 10-minute video, 15-minute video, meron kang 5-minute video. Tapos kung dinefine nyo na yung isang trial nyo is an entire minute na nagbibilang siya ng tao doon sa area, dun sa total ng pwede ba yan? Applicable ba yun sa tingin nyo? Paulit po ng tanong, sir, kasi napuputol po. Hindi, ano yan? Ang ibig sabihin ni Kevin, ayun nga, parang yung Ano nyo muna clips, dinedefine yung isang trial? i-define Ay, niyo sorry. yung isang trial. Yung isang trial, halimbawa, is 1 minute siya or 2-minute video para hindi mabigat dun sa RPI. Once na na-define yun, bali ngayon, kung meron tayong recorded na 15-minute video, ikakat na lang natin yung mga clips, tapos yun i-feed natin doon sa system. Once na ma-feed yun sa system, ibig sabihin, halimbawa, kung may 15-minute video ka, i-divide natin sa 1 minute each, meron kang 15 trials. Pag nalab ang tablet mo ay laptop. Yun yung parang ni Kebs na Gawin. para dumami yung test na nakalagay din sa manuscript. Bali kung may iba pa kayong recorded videos, pwede i-cut para mag-define na nga lang ng na hanggang 1 minute. Hanggang 1 minute lang yung clips. Pero maganda, medyo dense yung population para maraming nadaan kahit papaano. At least man lang siguro 10 above na persons. Ang tanong, meron ba silang Pero video na as much as possible, hindi na kayo mag-setup ng As much as possible, walang setup. Basta kung ano nila nag-gather na clips, kung kaya makakahoy doon ng mga nadaan. Opo, sige. Tatry po namin. At saka ano naman yun pwede naman yung di ba, halimbawa 15 minutes siya, mag-cut ka ng clip, halimbawa from 0 to 1 minute, tapos 1 to 2 minute, or ang gagawin mo naman from 0.5 minute, from 30 seconds to 1 minute and 30 seconds, parang ganon. Parang iba-iba ng time slot yung cut. Parang yung 15-minute video, pwede namang gawing 30 ulit. Kasi sa ibang time slot ka kumuha. Pwede din, sir. Para mas malaki yung sample size, mas maganda yung data na mapoproduce. Accuracy kasi yung gustong makita din para marami yung test data. Yun lang siguro sa akin, sir. Okay. Okay. Nakabalik na ba si Ma'am May? Hindi pa. Hindi pa ate. Mukhang wala So, pa. tayo na ang mag-deliberate. Okay, sige. So, yun na nga, yung ating comment doon sa para mas ma-improve natin yung presentation with regards to yung accuracy ng system. Because yung data nga na present nyo dito, medyo hindi siya ganun enough na para lang natin. And sinabi nyo kanina that there is a certain height na kailangan yung ma-meet para yung detection natin is talagang maganda. Nabanggit nyo diba yun dito sa ating manuscript that yung pinaka-ideal na
height ng camera? Hindi po kasi mag-aano po talaga. I-measure po talaga yung kung ano po yung height ng building o kaya ng area. Tapos i-compute po depende doon kung paano po mag-run yung algorithm. Doon sa pag-deploy ng camera. Opo. So, ang hinihingi lang siguro, properly Oo. Formula na lang, formula. Yung procedure, yes, yung ano na lang, kung Yeah. how we can install properly the camera. Basta po overhead yung deploy po ng camera. Adi, sabi kasi ni Mr. Ano kailangan? Ikaw kailangan i-compute? Tama ba? Mas maganda po na ganun para po mas mas accurate din po yung paglagay nung lines po. Oh, yes, Kaya yes. po sinabi niya. Kaya nga, I mean, if yun ang mas maganda, then you might as well include that in your paper. Did you? Hindi po namin nilagay, sir. But you use the formula when you install the camera. Ano lang? Yung sa physical installation yun, kung halimbawa ano pa ba kayo doon? Halimbawa, kinuha nyo pa ba yung ceiling height, mga ganon. Hindi na po. Tapos, yun yung ibig sabihin, sir, yung physical lang siya. Halimbawa, kung para mag-i-install ng CCTV, saan mas best position siya ilalagay? Parang ganon. Opo. Yung halimbawa, physical, dito siya. Kasi sabi niya, walang fix talaga, depende sa ceiling ba, or sinabi ni Mr. Candelario kanina. So, and sabi mo may formula na para makita yung height ganun. So kung ganun, akala ko nga din sir yung ganun eh. Yung ano pala kanina sir. Yung kanina ni Mr. Candelario pala sir kanina kasi parang napaghahalo eh. Kasi yung formula nun sir, yung para sa lines yun kung saan ipo-position yung lines. Ngayon, regardless naman kung paano yung positioning ng camera or yung field of view niya, doon siya magmamatter. Bali parang yung kailangan lang nila doon is yung dapat magkabukod yung physical setup tsaka yung sa software setup ng mga lines. Ito sana mo, ilayan. I-reply ko. Hindi mo lang. Sa TikTok, ano to? Maintain doon sa Hello. Test mic 1 2. Yeah. Pero yun lang ang hinahanap ko is paano natin na-determine yung height ng camera? Procedure lang basta procedure na deployment. Yes, installation of the camera. Parang manual kumbaga. May ginamit ba kayong system? I mean, wala po. Parang in-approximate lang po talaga namin. Kaya po, medyo may errors din po talaga nung pine-play yung mga videos. Medyo okay. So, but the best way, for example, dito sa nakalagay sa figure 22 ninyo is 2.5 meters. Ano ba to? Ayan lang po yung parang po. Nag-estimation lang po kami ng kung saan pwede ilagay yung camera. Kasi po parang yan po yung nakita naming dyan po namin talaga nakita kung saan naka-install yung CCTV, which is dyan po namin talaga ilalagay dapat yung camera.
yung ideal setup po. Pero Ngayon, saan nyo nilagay yung camera? sa ano po, dun sa may CR po, tsaka dun po sa may elevator ng first floor sa Einstein. Pero hindi po namin nalagay dun sa may entrance kasi po baka maging hindrance po dun sa sa mga pumapasok po. Paano maging hindrance? Kasi Pero hindi nyo, anong height nun nung nilagay nyo sa may elevator? wala pong specific, sir. Dapat nilagay nyo yung height. Dapat dinetermine nyo yung height kung ano yung yung height ng installation ng camera. Wala ba kayong ni-record na height ng kung saan yung ano? Wala po kaming nalagay, sir. And yung pinakita nyo kasi dito, wala naman dun sa video na nilabas ninyo. Pero nakalagay sa inyo actual deployment of cameras. So yun lang siguro yung ano natin. Yung ano natin na sa camera. Wait lang. Okay. So, hindi na siguro darating si Mami, Sir Kebs? Mukhang wala, sir. Wala Baka wala. until lunch na yung Oo. Okay, sige. Siguro, hanggang dito na lang tayo, no? So, summarize lang natin yung mga comments and yung recommendation natin for this capstone project of Mr. Candelario. Iba ang boses mo dito, Mr. Candelario. Parang may effect yung ating COVID-19 sa boses mo. Mr. Candelario. Sir, Malamig lang. Aba, ayos talaga, no? Nakakangilo. Okay. Nabago pala yung ba't ang nakalagay sa akin, Sir Kevin? Sila Tudangka. Napalitan pala nila Candelario. Yun yata sa rin pinarescale. Oo nga pala, oo. Sige. So, yung isang comment natin is yung doon sa sa yung pag-usapan kanina, ngayon, yung pag-test ng ating yung may mga video. yung Mas maraming clips. So additional yung sa number of tests. Number of tests po. Yes, sir. Ang signature po, ang iligal lang po ay i-expand yung number of tests. Yes, sir. Expand daw. Test. Expand yung number of tests.
Dadamihan po. Opo. Number of tests. And then, wala na ba talagang way para ipakita natin yung locations ng camera natin doon sa Wala ba kayong picture doon sa actual na kung saan when you gather your data, yung location, saan nyo nilagay yung camera? Wala ba kayong picture na pwedeng ma-show? Wala po kasi po talagang video lang po talaga yung ginawa namin doon. Wala kayong picture na nakuha? Hindi po namin nakuha na picture yung... From what I understand. Yes, sir. Okay. Okay, so yun na nga, no? So, siguro yun na lang, you discuss the setup ng system because also hindi nakalagay sa inyong paper kung ano yung interconnection ng ating mga so more on yung results lang ang naipakita natin, but basically walang setup interconnection of system natin, and yung camera dapat nakalagay doon sa ceiling na, and papunta doon ngayon from camera. You have the Raspberry Pi, and Raspberry Pi is via the internet and to the computer. Another one is yung consider a standalone, parang standalone Server po. ano man tawag doon? Yung server Application. Apo. Standalone GUI. Apo. Or the system viewer. Para when and then you try to pwede bang kumbaga you include in your paper yung sample of the output ng ating GUI. Sige po. Okay. Sir Vidal. Yes. Yung sa camera po kasi namin, hindi po talaga siya naka-mount sa ceiling. Kasi po, ang ginamit lang po namin is stand kasi hindi po kami pinayagan na i-mount yon ng CDMO. Okay. Okay naman yun. We are not after the kung saan, kung nakalagay or ang tinatanong ko lang kasi yung height. If there's any recommended height for you, kayo nag-research nito ano sa palagay nyo yung recommended height nyo for proper implementation of your project? Diba? So, kahit man lang dito sa paper, mabanggit nyo yun na at this height, okay, magkaroon tayo ng detection ng mga papasok, palabas. Because ito yung based in yung study nyo. Parang ganon. Ngayon kasi mayroong sinasabi kanina si Mr. Candelario na parang formula, hindi ko maintindihan anong formula. Kung pwedeng gamitin yun. Yung formula po is dun po sa lines okay. of interest.
So, hindi naman yun sa height. Opo. Pero ang suggested po sa height, as much as possible, overhead po. Para hindi po na tatabunan yung ibang dumadaan. Kasi Yeah, overhead. pagka eye level, maaring hindi po makita yung ibang dumadaan. So, in your testing, yung nag-test kayo, ano yung naging magandang result na nakapag-count kayo ng mga dumadaan? Sana doon nila lang binase yung ano. Para may ilagay man lang kayo dito na parang ito yung appropriate na Suggested height po. Oo, parang gano'n. Hindi So, you po may kasi include that. parang limited po kasi yung nagawa naming videos at saka yung sa pag-experiment kasi po hindi po namin na-anticipate na ganito nga po magkakaroon ng pandemic. Dapat po Kaya di po namin nagawa yung actual na gusto Nasaan ba namin. nasaan ba yung stand na ginamit nyo? hiniram lang po namin yung stand na ginamit namin kay Sir Taita. Kay Sir Jonas. Pero ano po ang size daw nun? Approximately daw 10 or 9 feet daw po. Sabi niya. Yung height ilan po na? ng light stand. Approximately po 10 or 9 feet po yun. More or less. Po. Pero sir, parang inestimate namin yung height nun dun sa mga camera, CCTV camera na naka-deploy sa MCL. Ano in-estimate? Parang in-level po namin. So Kasi alas, bawal pong... alas ano doon? Alas parehas din lang. Opo, parang reference namin sa CCTV na nakalagay sa MCL. Determine nyo na lang kung ilan talaga yung ano doon. Po, sir. Opo. Okay. So, ayan. So, you have to provide the ayan. Okay. So, recommendations. Sir Kebs, diyan ka pa ba? Naka-wifi lang yan, sir. Mabagal na. Ganun. Okay. So, to summarize our comments and suggestions, starting with number 1. Okay, dali na. Yun na nga, yung number 1 is to, if possible, you expand your table, the trials, you expand yung table natin for the test of your system, testing ng system, para mas convincing yung accuracy of the system. Okay. Sir, excuse me po. Pwede possible po ba na, kasi di ba po meron kaming existing na, for example, 15 minutes video, pwede po namin i-cut yun, kunyari, by 5 minutes, para masabi namin, itong 5 minutes is one trial, the other 5 minutes would be the second trial, para Di ba will work. Di ba, yun na yun. Yun, that's ba yun, pwede nating, Yun. Yun explain mo, di ba? Explain ko na lang mamaya din. Oo, yung ganun na lang. Okay. Sige Then, po, sir. consider a standalone GUI for the system viewer. Okay? Pwede naman gawin niya. Wala namang kailangan materials yan. And you provide a schematic setup of the system, including maganda, nakalagay na dun yung
appropriate height ng installation of the antenna. Okay? And of course, yun na nga, yung provide the height Physical. ng specification ng height kung saan properly maganda siya mag-detect ng ating mga students, yung ating mga dumadaan. Okay? So, ayun yung ating mga ano doon. Then, of course, doon sa ating conclusion, no, magkakaroon siya din ng changes kung based in your expanded table, magkaroon ng ibang papakita doon. Then, you have also to rephrase or baguhin, no, yung conclusion natin. Okay? Yeah. So with that, wala na si Ma'am May. Hindi talaga umabot. Hindi na umabot. Okay, so Verdict na, sir. oo. Sir Kevin ba dito pa? Nandyan pa, sir. Yes. Rinig naman yung audio. Kaso hindi lang siya Okay, makapagsalita din. So with that, your capstone project is approved with divisions. Congratulations. Okay. Thank you po. Paano, Sir Jonats, yung ano natin? Yung pagkain daw po, Proof. dadali Padali nyo na lang. Opo sa akin. may bago po siyang lutuan. Sino? Sino? Si Sir Jonathan po. May Hindi bago yun. lutuan. 6 months na yun. Oh, take mo na yung picture, Sir Jonats. Oh, yes, si Ma'am May. Ma'am May. Hello, sir. May comment ka Nakahabol ba? ako sa picture. Yun, oh. Nasa ATM ka pala, madam. Mamaya, dadalawin kita dyan. Sir Ronel, wala. Oh, tara, picture. Nakahabol, sir, sa picture at mag-lunch na tayo. Wala na po, sir. Yun na yun, sir. Okay na? Sensya na po. Sensya na po. Ano na ba, ma? O, asan yung mga picture niyo? Mukha niyo. I-stop sharing nyo na. Para mukha na natin ang nandyan. Yun. Mr. Muscleman. O, nasan yung iba? Oh, saan ayaw magpakita ni Mr. Candelario? Bakit kaya? Baka Yan, may kita nagre-retouch. dyan na ano. Nagre-retouch pa. Oh, yan, si Mr. Candelario. Oh. Ayun. Oh, ayan, poging-pogi. Oh. Asan si advisor? Si Sir Jonat. Advisor, asaan? Tsaka si Sir Kevin. Ayun. Oh, pwede sa office yan, Donald. Nasa school ka pala, Sir Jonat? Alay. May pasok kami, sir. Transfer department na ako. Nasa admissions parang ako, sir. bagong office mo dyan. Hindi, sir. Ngayon, nasa ako, doon sa 4th floor. Pero yung lumabas lang ako, sir. Nasa admissions talaga ako kanina. Okay. O, tara, asan si Sir Kevin? Sir Kev. Naka-wifi yan, madam. Hindi ko alam kung mag-load yung Ay, video. naka-background na PIC si Miss Pescator, oh. Parang wala nang problema to, yo. Ano ba yan? Jonas. Yes, Sigurado madam. na ba yan? Oh, Hindi si ka Mr. nakaharap. Candelario talaga, oh. Nahiya naman ako sa Mr. Candelario. Naka-sando lang ako. Hindi pa ako naligo, eh. Naligo ka na ba, Mr. Candelario? Baka hindi pa. Hindi yan. Ayun. Ligo muna Si Mr. Villero parang hindi pa nagpapagupit. Simula na quarantine po, sir. Walang gupit. Ganun? Baka pagpasok ulit, mahabang buhok na yan. Sir Kevin, Okay na? asan Sir ka? Kevin. Sir Kevin, at lunch break na. Kumusta, sir? Di mo naman ginisa ng bonggang-bongga, sir. Di naman. Hindi naman. Kaya dyan si Sir Jonats, eh. Si Sir Kinampihan. Jonathan pagkain. Pwedeng pa-deliver. Oh, okay na? Mabagal lang daw camera niya, sir. Bukas daw ang camera niya, pero mabagal. Siya, ito na lang. Picture mo na lang, Kevin.
Tara, 1, 2, 3. Yan. Oh, naka... Picture. Yan. Isa pa. Congratulations. Yan. Send ko na lang sa inyo. Aha. Yun, again, kung graduating July 4 ang submission of grades, no? So that is, kung ano yung revisions na hiningi nila, sir, comply with that. Tapos proofreading, certificate for final printing, bookbinding, and then resibo. Once na may resibo na, that's the time na mabibigyan lang kayo ng grade. So, kung hinahabol si July 4, so alam nyo yung mga kailangan yung gawin. So, ibig sabihin, hindi pa tapos dito, no? Dire-diretso pa. Okay? Apo. Okay. Sir Ronel, thank you. Sir John. Okay. Sige. Yes. Alauna Mamaya ulit, po ano? ulit. Oo, sir. 1 o'clock Okay. ulit. Bye-bye po. Thank you po, ma'am. Thank you Congrats. po. Thank you. Revisions. Okay. Okay. Sir Jonas, bye-bye. Sir Ronel. Sir Kevin. Sige. Sure.